Naging isang tropical storm category na ang bagyong binabantayan natin sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Alamin sa ating weather update. Para sa ating tropical weather bulletin ngayong araw, patuloy na umiiral ang mainit na hangin galing sa silangan at nakakapekto sa Luzon at Visayas. Itinuturing na ring tropical storm ng Japan Meteorological Agency ang bagyong nasa labas na ng ating PAR. Kaya pinangalan na to na may international name na Surigae. At pinangalan na po ng Japan Meteorological Agency itong bagyo na may international name na Surigae dahil isa na siyang tropical storm. Ibig sabihin po nito, may lakas ng hangin abot na sa 65 km per hour malapit sa gitna. Po sa babala ng mga weather agency, nagtaas po ang aming team ng Code Red bilang babala na itong bagyong ito ay maaari na pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Ito po ang latest official track mula sa PAGASA. Ang bagyong may international name na Surigae ay kikilos pahilaga-hilagang kanluran pero mabagal ang pagkilos ito ngayong araw. At saka kikilos ito pakanluran hilagang kanluran. Papasok ito sa ating Philippine Area of Responsibility sa Biyernes, April 16. Kung hindi magbabago ang tatahakin ng bagyong ito. At kapag sa oras na pumasok na ito sa ating PAR, papangalan ito ng pag-asa na bagyong bising. At dahil malayo pa ang forecast, mataas pa rin ang posibilidad na magbago ang official track. Ganun pa rin ang sitwasyon na pinapakita ng ating mga weather models. Nasa 50% landfall at 50% recurvature. Still uncertain pa rin po kaya dapat maganda pa rin sa posibilidad na pagbabago. At para po sa latest intensity kung hanggang saan ang pwedeng abutin ng bagyong Surigae, maaari pa rin umabot sa Category 4. Ibig sabihin, nasa 200 kilometro kada oras ang posibilidad na pagbugso ng hangin nito. Ngunit maaga pa pero katulad ng sinasabi ko noong mga nakarang araw dahil ilang beses na po natin binabantayan itong bagyong ito, hindi na po nawawala yung posibilidad na maaaring maging isang ganap na malakas na bagyo itong si Surigae. At ayon sa advisory ng PAGASA, huling namataan nito sa layong 1,205 km silangan ng Mindanao. At may lakas ng hangin aabot na sa 75 km per hour malapit sa gitna at yung bugso nga aabot ng 90 km per hour. Papakita ko po sa inyo ang track na iba't ibang weather models. Kumpara nitong mga nakarang update natin, kakaunti lamang sa models ang nagpapakita ng landfall scenario. Ngayon ay nasa kalahating porsyento ng mga weather models natin ang nagpapakita ng landfall scenario. Kaya dapat lagi pong handa dahil hindi po ito biro kung sakaling tumama sa kalupaan. Ito ang latest GFS Simulated Satellite Model. Maximum temperature at heat index April 13, 2021. Pinakamataas na naitalang temperatura kahapon ay sa Zamboanga at Clark na nasa 35.4 degrees Celsius. Ang heat index ay pumalo sa 43 hanggang 44 degrees Celsius. Para naman sa posibilidad na dami na ulan ngayong araw, mababa ang tsansa ng mga pagulan dyan sa may Luzon. May mga mahihina mga pagulan na inaasahan dyan sa may Visayas. At sa Mindanao, ang mga mahihina hanggang katamtamang mga pagulan, lulot po yan ng local thunderstorms. Yan po muna ating latest mula sa Typhoon Watch. Mag-ingat po kayo and God bless.